siya. Yung time siya pagmisilingan yung mga siya. Ubi ko. Ito ko. Hanggang basta, kilala namin paktisikas, tulad sila bali. Malaki pa yung mga angkong, ito mo yun na siya. Daki, ay takong na kain, talong, kain, dress, ikon niya siyang ring, ang yakapag nila. Pukukon. Kung pukukon. Alright, we don't come in fine kong. Ako yung kong ke pelalalong, hindi na dahil kung inunaan yung kumipang kasi talaga na wika, ako yung isipin yung kumiyo. May flawless na kung mas depends yun. Amang sa teka-kilon si members kay sila na kayo nagawa sa masyadong mandisip. Ang gagaw kumalak kita lang. Pas. Dapat naman gagawin. Ay, gumamanap ki pela. En mo babadi. Abakasho. Along na kasipiang ang awi mit mata ingin na. Along na kasipiang abi sita me kalme. Niye sharing ren. Ko niye sharing ren. Amen. Gumamanap. Well, yung kumipang ay kataga kispen round lang yasa siya. Alag mo kumbuya to kumito. So, katingan na kataga to kumpuko. Katfar ke persenon sa ko. Wipa sa na foto to batong na sususi. Pinjak mga ingi katuswaran ng dami ko at kayo ko. Kung pwede wala o ye, kaya ito ya, pero wala kita mas. Hindi wala na may at kayo gat katuan pensya, iyong kumi. Jing katakulin na wala na wala na may natin ya. Kaya nang dali na pinjak, then mga team members na kayo, wag yung mga pupunta ko ng San Carlos, ICC, mga kayo. Ramalla, year todo. Happy New Year. Happy New Year. Bagay special kita pa buta, kamu isa na. Regular ka. Ramalla, as mentioned last, Taksaganay. Kimawang mo na kawan na lang ay siyas kawa. Kalang lal, antin may plan na kawa. Bang silan, kap, puklanin niya kyak simweta. Talang kimuin natin.
lumalap na shoes, yung gumit. Ate lang nakatabakla. Kaya yung kumiyala na, wala. Nga lalaki, nga broken heart na kaya. Ate si Tawi, yung kumimas. Apang ma, kutaga na siya. Nang siya tasta, kisam-sam na umulal. Ay nakatiya ito, maulas. Lalakatin. Para lang sila na siya. Sisla ko luke hos pagkata nangapaan ng kangayer kaniyelo mo. Telepon, hos, pagkili. Ipo. Nangalan ko nila yung kumipangan. O si accept man na kayo. Yung kailangan na. Nasulit matang sa roar. Ang siltesi ke. Ilarang ang kato. Dolcin na kawa, Pesta, Epilin, Tikinis, Rema, Tuos na kawa, Pesta rin pagkakate na liyelay, ay talayin ko as, tulungan na malalap, kuhanin ma, kaya ka isot na sinos. Ay kulungan ka malalap, que me quité na yok le ko je suis que vi que es la sinan sekat pola ya kaya na rin ma atilal siya lame ko je de la ang me pa club na ipela ko sa ala na totoo lang. Nagayala pa toto. Mga malang members na kewa de la fellowship wobulo sali because kewa borlo. Kuna naman na epi don't tell Steiner ke yan nakalay. Ayos dinner nga mo kaka ko so palaw. Iko pala niyo. Lona mala. Kasi was na tayo. Ay, di ba rin palit? Mga bakit isin Torre di Lascia, da sobre Vinyash Elena, aktuell bin sie den Verschiedenen mit Kumaschet na Annang, kapag Annang, kapag David. Aktuell bin Vinyash Elena. Right? Pagkakap na iya, doon ki mo kasha, siye do dolu dabala, siye do dolu. Right? Nagkawal siya na to. Yaksagun sazı
Makamada